Good morning mga kabarangay. Eto, simulan na naman natin ang isang project. Mag-subscribe kayo ha. Enjoy! Okay. Gagawa tayo ng bakod. Medyo bulok na yung bakod natin. Kaya tayo ay pupunta ng BNQ para bumili ng mga materyales na gagamitin natin sa ating bakod. Let's go! Oh, palabas tayo sa ating village. Papuntang BNQ. Days pa bago bumalik sa trabaho ang sabi ng aking amo, kaya samantalahin natin. Sa BNQ. Let us see. Mahinang mahina na naman lahating oras na pilahan dito. My goodness. Ito. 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 Tayo ng paradahan. Pintura para sa kahoy, preservative, semento, at mga bagong kahoy na bili din natin. Ipapampalit natin yan doon sa mga kahoy na tinanggal natin na bulok na. Yan ang pamalit. Tapos ko na lahat. Tutunin ko yan, natanggalin ko yung bulok at pwede pang gamitin para makatipid tayo. Lalagyan ko kasi ng cement panel yung ilalim, kaya pwede nating putulin kahit umikse, may ayos pa rin. Medyo may gamahala ng kahoy, kaya gagamitin natin yung luma. Putulin lang natin yung bulok na. Ayan. Ayan yung bulok na yan. Tanggap na natin. Okay.
ganito ko pinuputol yung mangkahoy. Kumain ko yung bulok ang dulo. Tapos pinagsasama-sama ko yung apat para isang putol na lang. Siyempre, para putulin ay kailangan ipitin muna. Tapos isko ay may ibig para diretso para putulin. Tapos ang eskwala, kailangan mo ng putulin na nag-aaring. Maganda ang dito. Isang regal ang dito. At ang siguraduhin nasa pwesto, kailangan mo ng isang crampon para siguradong hindi siya naging marunan kapag pinabaliktad. Para siguradong iskulado kung babaliktarin mo at puputulin na tamang suka. Paulit-ulit lang yan hanggang sa matapos ang lahat ng kailangan na putulin. Might as well get yourself useful, isn't it? Yeah. Well, I did just have dumb stuff. Mm-hmm. Is that your new skill? Sure. Okay, very good. Thank you.
kahoy ay kasama na na nakabander. Kaya kailangan lang natin sukatin ang totoo. Tapos tumatagal ang kahoy kapag mayroong wood preservative na ganyan. Yung nakakabit na yung luma ay tumagal ng 20 taon. Kaya naasahan natin na ganun din katagal. Poste na semento para sa bakod. Dalawang pie ang lalim ng pagkabaon para matibay. Post ng poste at ng panel, isusunod naman natin ang kahoy, magkakabit ng kahoy mismo sa panel. Kailangan lang natin ng tamang pagitan, kaya gumamit ako ng jig. May kumahawak habang ginakabit mo yung kahoy.
focus mo. Lahat na kahoy na dapat kabit. Ito yung dati. Yan ang luma. Yan ang finished product. Luma. Bago. Luma. Gandang tignan, ano? Talagang maganda ang epekto nitong lockdown sa atin. Kung iisipin natin yung mga positibong bagay na maaari nating magawa. Paano mga kabarangay? Natapos na naman yung isang project natin, yung backdoor fencing natin. Na-repair na natin, natanggal na natin yung mga bulok. Tapalitan na natin ng concrete post tsaka cement panel yung ilalim. Kaya aasahan natin na tumagal na yon ng mas matagal na panahon. Hindi ko na pinakita yung pagtatayo ng concrete post at saka ng concrete panels kasi mabibigat yon at baka magkaroon tayo ng issue sa health and safety. Pero ang pinakamahirap dito ay yung pagkasyahin yung mahigit isang linggong trabaho sa 25 minutong video. Pero magkagayon pa man, ayos pa rin. Masaya ako sa naging resulta ng ating project. Kaya isa lang ibig sabihin ito. Kailangan natin lang celebration. Subukan naman natin ang ating white wine.
Ito po ay galing doon sa, kung natatandaan niya, ni Mansanas na puno sa likod. Ito po yung subukan natin. May higit isang taon na rin ito. Apple wine o hard cider kung tawagin nila dito. Ganda, no? Linaw. Sarap. Subscribe kayo, ha?